Welcome back sa isa na namang kain serye. So, sa mga bago pa lang na nakakapanood ng aking video, welcome sa inyo. Please follow my page. At sa mga dati namang nakapanood na, welcome back again. So, meron tayo ditong alamang o yung maliliit na hipon. Ginawa ko siyang ukoy or pinirito. Tapos, meron din akong ginisa. At meron akong sausawan na suka na may bawang at sili. So, samahan nyo na ako at magmukbang na tayo for today. Let's go guys! Ilabas nyo na ang inyong mga pagkain dyan. At samahan nyo ako, sabayan nyo ako. Kumain na tayo at enjoy natin ang food. Murang-mura nga lang guys ang per tumpok nito. Hindi kasi siya nabibili ng per kilo. Per tumpok siya. 20 pesos isang tumpok. So, bumili kami ng 3 tumpok. Super dami niya na guys. Marami na siyang mapapakain sa 3 tumpok. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa ibang lugar. So, kung alam ninyo kung ano ang tawag dyan sa inyong lugar, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Inaanyayahan ko rin po ang aking mga viewers